Okay guys, ayan yung lobby ng room. Dito tayo ngayon sa Savoy Crest Hotel Apartment. So room 615 kami. So ito yung door. Ito yung card. Okay. So pagpasok nyo, may makikita yung hallway. Ganda. In fairness. Tapos dito sa first door, may ano, timbangan, may plancha. Ang daming hanger. Yan ang pinakagusto ko. Maraming hanger. Tapos dyan, nalagay niyo yung Tapos ayan. Ako na yun. Tapos meron tayong extra pillow. Nandito yung ref. Asan ang ref? Ayun, walang laman. Tapos ayan. Pwede tayong maglagay ng kung ano. Dito sa first door, Ito ko nandito yung ano. Ayan, salamin. Ilagay doon sa condo. Lagyan nyo yung salamin yung condo para mas malaki. Yun nga. So, ito yung CR natin. Pagpasukin natin. Ganda. Ayan. May 2 towels. Like to 2. May blower. May tissue. Tako. Salamin. Alin? Yung washing machine? Hindi. So, ito may bathtub. Here we go. Yan, ang ganda. Babubble bath ako dyan later. So, ayan, ang ganda. So, ito, may small dining area. Nilagyan ka ng plastic. Wala daw plastic eh. Yung passport. Ito yung small hotel nila. Ay, hotel. Kitchen pala. Okay, so merong i-off natin to. Washing machine, basurahan. Ang tawag dito? Hello, open. Yan, microwave, kettle, toaster, and Bibenta mo ba itong hotel na to? maingay siyan. Ito, pwede magluto. May stove, may complimentary water sila, at tea, coffee, and then kasan. Condoy doon sa ano. Nakatulog ka rin nga naman sarap doon. Ito, may plato sila. Saan? Hindi, doon sa natira namin ni Papa. Ah. Gusto mo yung telephone mo, hindi ko alam kung May hugasan. Ito tawag? Wala. Tapos ito, ayan, ang dami. Tapos, ito, meron silang small area. Then, ito na yung bed. Maganda yung TV. Maraming channel yung TV. At ito ang view. Kaya maganda, may Pilipinas sa ano. Sa pangarap ko ano eh, trabaho. Ganda. So, ayan yung hotel. Yan ang view ng hotel. Ang ganda, guys. 2 thumbs up for this hotel. Okay. Actually, hotel apartment siya. Okay, guys. See you later. Hello, guys. Andito pa rin kami sa Savoy. So, lunch na. Luluto ako ng char. Luto daw. Init lang ng pancit. Leftover. So, ang ganda dito, pwede ka mag-init. Tapos may kettle. Tapos, hindi ko napakita, guys. Meron siyang dishwashing pa. Tapos, may kasama.
namin. Ilagay mo na lang dito Tanggalin mo na yan. Pwede na yan. Ayan. So, ito yung hallway. Muna tayo ng rooftop. Yan. Iba pang rooms. Ayan. Linis agad siya. So, hintayin natin. Yung sauna. Yung swimming pool. Uy, nag-aulan. Kaulan? Use towels. Saan di towels? Hello, ano yung si Dr. Swimming pool. Ang swimming pool. It's not raining. Nice. Dapat doon sa kabila, meron mga ganito, mga tanim. Pabulaklak. Upo ka ma. Tapos meron pa silang towels. Yan. Kuya, the towels, we can borrow. Towels? Mm-mm. I will give you. Just we one. have- actually, we have not put because The is raining. That's why we have just put. Mm-mm. I will give towels. Only one. One. Me. Thank you. So, that's it. E pag ganyan pa, guys. Masyado madilim. Ma, magtakbo tayo dito bukas umaga. Para ready ka na para takbo lang. Nag-order na lang kami ng pagkain sa Max. Ba't lamok? Itong lamok na to, talagang sasamahan tayo hanggang huli. 2 rice. Kumain ka na. Hintayin natin si Mon. Ha? Hintayin natin si Mon. Kare-kare. May mga sauce. 2 juice. So, bali, ano na to? Pang 2 tao. Tapos, ito is isang meal. Laki na din. Ayan, let's eat.